Anong tawag sa bridge na to? I don't know. Siguro putol na tulay sa Infanta. Yes. Yun na yun. Before kasi, kahoy ginawa nila. May Oo. bayad pag tumawid ka. Ngayon, bato meron na siya. siyang semento. Sinementohan, may bakal na punta siya sa ilalim. So far, dalawa nakita namin bike na kumalay. Kasi medyo dry yung lupa. But anyway, Loose traction. Okay. PM question. May nag-send ng PM. Yes. Kailan daw talaga ano? siya magpapalit ng belt? Drive belt. Drive belt. Okay. Based sa manual, naka-indicate doon na... Ito yung stock, ha? Yes. 24,000 kilometers. So, you need to replace it. 24,000. Yun yung maximum niya or safe zone? Safe zone. Alright. Ito yun ay based sa normal riding condition. Like yung 60 kph Ah. takbo. Paano kung aggressive ka? So ibang usapan ibang yun. usapan na yun. So ano bang mga warning signs na dapat tignan mo sa belt? Warning signs, okay. Okay. May dala ka, May di ba? dala akong sample ng belt. Kunin na natin. Okay. Ito siya. Ano mga warning signs? Yung pinaka-common. Pinaka-common is meron siyang cracks dito. Yeah. Usually sa middle siya. Ilang mileage ba to? Ito at 19,000 kilometers. 90,000, hindi pa siya. No? Konti pa lang. Medyo konti pa lang. Tsaka hindi pa gano'ng kalalim yung cracks niya. What else? Ano pa? May damage visible damage dito sa thread. Makikita niyo itong Parang may part na loose to. thread, Oo, ganun. may mga nakakalabas May na. hibla na nakalabas. Kung talagang punit-punit na to at naglalabasan na yung mga hibla, yun na yung Babay na yan. babay na yun. Oh, say goodbye to your belt. Palit ka na ng bago. Correct. So, anong suggestion natin na i-check to? On stock, ha? Stock pa ng belt, Oo. drive belt. On stock, stock pulley, stock clutch, everything. 10,000. 10,000. Isabay mo na, di ba? Magpapalit ka naman ng bola at 10,000 kilometers. So, isabay mo na i-check yung belt. Yeah, check mo na yung belt. Check for warning signs. Kung sa tingin mong kaya pa, then balik mo ulit. Tapos, paano pag non-stock? Pag non-stock yung mga panggilid mo, racing pulley, whatever, yung mga ganon. So, sabi natin 10,000 sa stock. Oo. So, make it 5 siguro. 5,000. Make it 5 para Just to be safe. safe. So, yun lang naman, ano? Doon sa mga long rider, make sure na meron kayong Dala-dalang extra dala-dalang belt. Siyempre yung tools. Tools kung paano tanggalin. Yeah. Importante yun para iwas hassle. Correct. Right. Ride safe. Pag dumaan kayo dito, Dahan-dahan lang. dahan-dahan lang. Siguro patulak nyo yung bike tulad ng ginagawa nila ngayon, pababa yung bike. May nakahawak sa likod. May nakaalala. Okay. See you That's again. it. Thank you. Bye.